Panibagong schedule ng pangumalengke ng mga residente sa Barangay 183 William or Pasay City inaprubahan na. Ito'y matapos na obserbahan ang mga nakara nakaraang araw at oras na itinalagang window hour dahil sa madaming residente ang hindi sumusunod sa precautionary measures na ipinatutupad. Si Jim Botejano sa detalye. Naglabas ng panibagong guidelines ang Barangay Council ng 183 Villamor, Pasay City ukol sa pagpapatupad ng window hours matapos maobserbahan ang mga nakaraang araw sa oras ng pamamalengke. Simula sa lunes, mayo at 4 taong kasalukuyan, mahipit ng ipatutupad ng schedule base sa number coding na naka-attach sa quarantine pass ng bawat household sa nasabing lugar. Ito'y upang masunod ang physical distancing, lalot kung nasa pangunahing pamilihan tulad ng palengke, groceries at iba pang katulad nito. Kung may dito, pinapayagan lamang sa mga araw ng lunes, merkoles at biyernes ay ang mga numerong nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9 o add numbers na makikita sa quarantine pass na hawak ng bawat sambahayan. Habang sa mga araw naman, ng martes, huwebes at sabado ay ang mga nagtatapos sa numerong 2, 4, 6... 8 at 10 o even numbers. Samantala pag araw ng linggo ang maaari lamang anila lumabas ng tahanan. Sa umaga ay ang mga may odd numbers sa quarantine pass. Habang sa hapon naman ay ang mga may numerong nagtatapos sa even number. Patuloy naman ang paalala sa mga residente ng barangay 1A3 na sa mga hindi oras ng window hours ay walang makikitang tao sa lansangan o maging sa mga pangunahing merkado sa kanilang lugar maliban sa mga frontliners. Bunsod na din ito sa pagsunod sa mandatory protocol ng Department of Health hinggil sa precautionary measures. Samantala, muli nang pinapayagan ng mga outside deliveries, tangonahin ang mga nagde-deliver ng pagkain, sabalit mahigpit na bilin ng barangay na kinakailangan anilang ipresenta ang resibo, katunayan na ito ay magde-deliver sa loob ng barangay. Muli namang nagpaalala ang barangay official sa lahat ng residente ng 183 Billion Morpasay City na hindi anila sila ang kalaban kundi ang COVID-19 o sakit na hindi natin nakikita. Kung kaya't haba ng pasensya, pangunawa sa kung anong implementasyong ipinatutupad ngayon. Dahil anila, ito'y hindi lamang sa pang-indibidwal na pag-iingat kundi sa buong residenteng nasasakupan nila. Panawagan sa mga residente ng 183 na matutong sumunod na lamang sa kung ano ang umiiral na batas ngayon. Sabay-sabay anilang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng nagpupositibo sa virus na sadyang puminsala di lamang sa kalusugan ng tao maging sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano we live in interesting times.